COVID-19 Bicol. April 11, 2022. At siyempre pa, makakasama natin sa unang bahagi ang healthcare utilization rate natin sa Bicol Region with Ma'am Helen Dal, ang Health Program Officer 2 ng Health Facility Development Unit ng DOH Regional Office number 5. At susundan yan ng COVID-19 updates with Mr. Ken Noida, Nurse 5, Regional Epidemiology and Surveillance Unit, DOH RO5. At sa ating Q&A portion, makakasama rin natin si Sir Ken Noida. No? Sa pangalan ni Miss Joanne din, Joanne Angela, dyan sa DOH RO5. Siguro nandiyan na si Ma'am Hayden Dahl, no? Magandang umaga po. Good morning, Ma'am. Welcome po sa ating ugnayan sa Bicol at sa ating ulat sa COVID-19 Bicol. Magandang umaga po. Magandang umaga din po, Sir Marlon, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood dito po sa ulat sa media. So para po sa Healthcare Utilization Rate Report as of April 10, 2022, so sa kabuuan, ang Bicol Region po ay nakapagtalaga ng 924 COVID beds, kung saan 30 po nito ang nagamit, which is equivalent to 3.2%. Wala naman pong nagamit sa ICU beds and mechanical ventilator. So according to COVID bed risk classification, ang Bicol Region po ay nasa low risk. Para naman po sa ating DOH hospitals, so ang Bicol Medical, base po sa naitalagang COVID beds or allocated beds ng Bicol Medical Center and Bicol Region General Hospital and Geriatric Medicine, wala pong naitalang paggamit sa kanilang COVID beds. Samantala, sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital naman po, sila po ay nakapagtalaga ng 95 COVID beds, kung saan 2 po nito ang nagamit, which is equivalent to 2.1%. Wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilators for COVID utilization. So, dako naman po tayo sa provinces natin dito sa Bicol Region. So, dito po sa ating provinces, excluded po dito sa census yung DOH hospitals and yung mga hospitals natin na located sa cities. So, for the province of Albay, province of Camarines Sur, and province of Masbate, based po sa kanilang naitalagang COVID beds, wala pong nagamit dito. While for the province of Camarines Norte, sila po ay nakapagtalaga ng 127 beds, kung saan 13 po nito nagamit, which is equivalent to 10.2%. Wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilators. While for the province of Catanduanes, sila po ay nakapagtalaga ng 72 beds or 72 COVID beds, kung saan isa po nito nagamit, which is equivalent to 1.4%. So wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilators. While for the Sorsogon naman po, sila po ay nakapagtalaga ng 59 COVID beds, kung saan 2 po nito ang nagamit, which is equivalent to 3.4%. So wala naman po silang na-allocate na ICU beds and mechanical ventilator for COVID utilization. So for the cities naman or sa lungsod po natin dito sa Bicol Region, so for the cities po like Ligao City, Tabaco City, and Iriga City, Naga City, and Masbate City, based po sa kanilang na-allocate na COVID beds, wala pong naitalang paggamit sa kanilang COVID beds. Samantala, for Legazpi City po, sila po ay nakapagtalaga ng 55 COVID beds, kung saan isa po nito ang nagamit, which is equivalent to 1.8%. Wala naman pong nagamit sa kanilang ICU beds and mechanical ventilator. While for Sorsogon City naman po, sila po ay nakapagtalaga ng 78 COVID beds, kung saan 11 po nito ang nagamit, which is equivalent to 14.10%. So wala naman pong naiulat or naitalang paggamit sa kanilang ICU beds and COVID beds. So yun lamang po para sa Healthcare Utilization Rate Report as of April 10, 2022. So this is Ms. Helen Dahl. Back to you po, Sir Marlon. Thank you very much, Ms. Helen Dahl, at napakagandang balita yan. Hanggang sa ngayon ay patuloy ang pagbaba ng mga utilization ng ating mga facilities dito sa Bicol Region dahil po sa patuloy na pagbaba. Talos minsan ay wala nang kasong naitatala ang ating DOH.
Thank you very much, Ms. Highlandal. No, thank you very much po. Okay, at this point in time, pakinggan naman natin ang ating COVID-19 updates with Mr. Ken Noida of DOH RO5. Magandang umaga, Sir Ken. Please go on. Good morning, Sir Marlon, and good morning po sa lahat ng mga tagapakinig at tagapanood natin sa araw ng Lunes dito po sa ating ulat sa media. Bali po kahapon, April 10, 2022, ang ating total number of case lang ng COVID-19 na na-detect dito sa Bicol region sa pamamagitan ng RT-PCR ay isa lang. Ito po ay from province of Camarines Sur, kung saan specifically na-detect mula sa Naga City. Then the rest of the provinces po natin ay wala o zero ang mga provinces na ito, katulad ng Albay, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, at saka ang Sorsogon. So ulitin po natin, sir, isa lang po ang naiulat natin na kaso ngayon at ito po ay from province of Camarines Sur. As to the deaths naman ho, ay meron pong isang additional na death report as of yesterday, April 10, 2022. Naidagdag po at nai-report mula sa Naga City ang isa na COVID-19 death. So, kabuuan ng mga bilang ng namatay since ng 2020 po ay umabot na po sa buong Bicol region ng 2,420 individuals. Yung mga individuals na wala ng buhay because of this COVID-19 disease. Samantalang ho, sir, ang ating mga recovered cases naman, additional recovered cases, wala po na naidagdag kahapon na naiulat. But as of the moment po ay meron pong 56,040 or 56,040 recovered cases ang mga nandito sa Bicol region. We're still reconciling some of the cases na hindi pa naiulat ng mga probinsya at ng syudad. That's why we are appealing to them na i-update na rin po yung kanilang databases para po kami din ma-reflect na po dito sa amin yung mga recovered individuals. So yan lamang po, sir. Over to you. Okay, okay, at least bakit na natin isa lang na case ang naitala ng ating DOH na kaso ng COVID-19 At ito din ay magandang balita rin para sa ating mga kababayan lalo't ngayong Holy Week Okay, Sir Ken, maaari bang makabigay tayo ng konting mga kasagutan sa mga tanungan dito, Sir Ken? Yes, sir. Wala akong problema, sir. Okay, pahingi lang po kami ng updates on AEFI for pediatric age group po, At how many are mild and is there any severe case na naitala ang ating DOH sa pag-roll out natin ng mga bakuna sa mga kabataan? Alright, sir. Napakagandang katanungan po yan. Ano po? And ito din po yung dating nakapark na questions sa atin, no? As of April 11, 2022, ay meron pong 11 o 11 na nagka-minor AFI sa mga grupo ng bata na 5 to 11 years old. Ulitin ko, only 11 ang naitala at nag-report na capture po ng Department of Health na ulat on the AFI minor sa mga edad 5 to 11 years old. Wala po sa mga ito ang nag-develop ng severe AFI. So yun po, sir, yung ating datos. Kaya may mga bagay-bagay po na dapat ang publiko may isaalang-alang at masagawa upang tama ang pagre-report ng tinatawag na adverse events following immunization. Una po sa lahat, dapat pong ipaintindi natin at i-remind natin sa ngayon na during the actual day of the vaccination, yung mga healthcare workers po ay mag-e-explain sa mga nanay o tatay o kung sino man nakasama ng mga bata na nababakunahan or even tayo mga adults na nagpapabakuna kung ano yung mga dapat na ginagawa in case na merong mga individual o even tayo na mag-develop ng untoward medical occurrence na sinundan pagkatapos mabakunahan. Pero wala po itong causal relationship pa with the use of the vaccine. Example po, maaari po makaranas ng fever, headache, body ache, fatigue, or pain in the injection site, or magkaroon ng local reaction. Ito po yung mga mild. Minsan naman po, kung sakasakali man magkaroon po ng mga life-threatening
na manifestations na magli-lead into hospitalizations o magkaroon ng permanent damage, dapat ito po ay nai-explain at kung paano mai-report ito. Una po, tinitingnan din po na during the vaccination proper, ito po ay sinasabi ng mga healthcare workers, in-explain sa kanila, at merong parang maliit na booklet, yung tinatawag na tagubilin o yung pamphlet, kung saan yung instructions ay nakasulat doon kung saan tatawag o pwedeng tumawag sa mga health staff at mag-report ng mga naranasan na AFI sa bakuna center po. Yung number na yon ay pwede yung focal person in charge for the vaccination na dapat matawagan nila kaagad kapag anuman yung kanilang naramdaman. If naman po, pumupunta na o directly pumunta na sa isang health facility, sa hospital, no, para magpa-check up o magkonsulta, maaari po na yung pasyente o yung magulang ng pasyente dala niya yung isang bakuna card. Nang sa ganun po, maipakita po ito sa pagpapakonsulta sa hospital para manote po ito ng health facility na nabakunahan. Ngayon naman po, iniingi din po natin sa mga hospital or mga RHU na kapag po ang isang individual ay nag-report na meron siyang fever, headache, body ache, o kung ano man na mga na-experience pagkatapos mabakunahan, dapat masigurado po ng mga health facility na may report ito completely and accurately gamit ang case investigation form for a particular patient para ma-alert din po kami dito sa region nang sa ganon, mas lalong ma-investigate yung kaso at makumpleto po yung profile ng isang individual. Para nang sa ganon, siya po ay maisalang sa tinatawag na Regional AFI Committee and magkaroon ng finality ng diagnosis sa NAIFIC or National AFI Committee. Yan lamang, Sir Marlon, over to you. Ayan, no, napaka-comprehensive Sir Ken, ang ating kasagutan diyan. At maganda 'yan talaga na ma-follow natin yung kinakailangan nating i-obserba sa ating mga nabakunahan na mga chikiting, ano ho? Especially yung mga 5 to 11 years old. Okay, sir, ngayon pinag-aaralan ba ng mga eksperto ang mga nakaranas ng side effect ng bakuna sa COVID-19? Kung bakuna nga ang dahilan, sir, anong ating update nga dito or monitoring, sir? Yes, sir. Tama po kayo. Ito po ay pinag-aaralan ng mga eksperto sa pamamagitan po ng binuong Regional Adverse Events Following Immunization Committee o RAIFIC sa level ng rehiyon. Ang komposisyon po nito na RAIFIC ay mga espesyalista o mga expert in the field of medicine na kung saan sila po yung nagsasagawa ng mga preliminary causality assessment and case classifications ng mga naisalang na serious AFI. Samantalang, pagkatapos po ng naisagawa dito sa region, ito po ay naman ay na-forward sa National Adverse Events Following Immunization o sa NAIFIC na sa ganon na isasagawa nila ang final causality and provision of recommendations kung ano po yung nakita nilang findings doon sa kaso. Over. Oo, kay talagang scientific very scientific at saka talagang Yes. mga expert na ang mismong nagkakaroon ng kanilang hakbang para sa mga bagay na ito, no. So hindi tayo dapat mabahala dahil ito ay back up ng mga eksperto na nag-aaral dito at nagbibigay ng kaukulang tugon. Ano ho, Sir Ken? Yes, sir. Tama po kayo. Okay. Yes, Yes, sir. may mga nagtatanong pa rin kung bakit weekly COVID-19 updates na lang daw. And some even say na this is to give way sa eleksyon, no? Can we have some clarification on this, Sir Ken? Alright, maganda po itong katanungan 'no, para ma-clear po yung mga agam-agam natin Oo. na hindi po ito hango dahil sa pag-ieleksyon. Una po sa Oo. lahat, meron po tayong weekly bulletin, COVID-19 bulletin na nasa level ng national o ng central office ay nakapag-start na ng kanilang weekly reporting noong March 7, 2022. And ngayon naman dito sa region, sa Bicol region, ay mag-start, I believe, ito today, April 11, 2022. And other regions as well are following the directives of the central office to start on the COVID-19 updates on a weekly basis.
The first reason po, as stated nga po ito dati, na i-quote lang po natin ni Secretary Duque, na yung country natin, yung bansa natin, has a very low caseload na ng COVID-19 cases. Second, para ma-boost yung confidence ng public under the new normal. And importantly, makapag-focus na din po on other important health programs of the Department of Health kasi hindi lang din naman po si COVID-19 ang pinagtutuunan na pansin on other programs sa region o sa buong Pilipinas. In the Bicol region, dito po sa atin, we also want to do the same na kung saan magsa-shift on a weekly reporting nang sa ganun po ay makapag-boost din tayo ng confidence under the new normal and nakita naman natin na over the last few months, di ba, yung kaso natin ay mababa na din. Kaya tinitingnan din po natin 'no, na meron din pong iba pang mga equally, important na health programs na dapat din mai-highlight amidst this pandemic. That's why you can even still see our COVID-19 tracker sa Facebook page ng Department of Health kung saan makikita nyo doon ang COVID-19 cases, the healthcare utilization, as well as the vaccination coverage ng buong region. So sana po gamitin ho natin ang tama yung mga numero natin at ma-inspire tayo na kung hindi pa tayo magpapabakuna or nakapagpabakuna, sana makita ninyo doon yung estado ng ating rehiyon on the vaccination na kailangan nating habulin yung numero. And kinakailangan din ho natin na sumunod pa din sa mga safety reminders or health protocols despite the fact na bumaba yung caseloads natin sa buong region. Importante po na huwag natin baliwalain kung ano man yung naumpisahan natin before na mga protocols sa health, lalong-lalo na po paprosesyon o magkakaroon ng mga activities hinggil sa mahal na araw or magbabakasyon, magsa-summer outing o kung hindi man po ay magpa-participate sa mga rally. Dapat alam natin kung paano protektahan pa din yung ating mga sarili sa pamamagitan po ng tamang pagsuot ng face mask and of course, tamang sanitize ng ating mga kamay and of course, kailangan din yung proper social distancing na susunod pa din po siya. Yan lamang, Sir Marlon. So well, in addition to that dahil Semana Santa na tayo nga maganda at nare-remind natin baka mayroon pa tayong ibang mga gustong ihahatag o bigay sa ating public especially yung patungkol sa mga pagpepenitensya na yan this Holy Week, Sir Ken. Okay, sir. Pagdating naman po sa celebration ng Holy Week, ito po ay patungkol sa pagpepenitensya, 'di ba? Tayong mga Kristiyano still nagpa-practice pa din ho ng mga religious beliefs natin na nahango pa nung sa ibang kapanahunan ng mga Spanish. So, kung titingnan po natin, as much as possible, no, sanabi din po ito ni Yusek Vergere noong April 8, 2022 sa isang media forum nung natanong siya kung ano yung mga health protocols sa pagpepenitensya. Sinasabi po niya doon kung as much as possible, umiwas o i-avoid ang pagdalo, pag-join sa ganitong activity ngayon na may COVID-19 pa. Lalong-lalo na po para maka-avoid tayo sa sinasabi natin na sakit na tetanus at iba pang mga bacterial infections sa open wounds. But if cannot be avoided, importante din po na siguraduhing malinis ang mga ginagamit sa pagpepenitensya at walang kalawang ang mga gagamitin. Linisin muna ito para nang sa ganon safe magamit. At of course, kapag nagkasugat, dapat malinis po agad ito ng tubig at sabon at magpa-injection ng anti-tetano kaagad. Then, Okay. sinabi din po 'di ba and even at the early part ng ating COVID-19 response na yung mga religious artifacts ay bawal ikis, bawal hawakan para nang sa gano'n hindi rin po mahawak kung ano man yung sakit na meron ang isang tao na humawak doon o nag-kiss sa mga kasunod. Mag-pray lang po tayo sa loob natin at the same time iraos natin itong Holy Week celebration ng mapayapa, magnilay-nilay and at the same time healthy pa din po yung ating pagsasagawa ng mga activities na ito for the Holy Week.
Okay, very well said, no, Sir Ken. At wala na tayo masyadong follow-up pa dyan. At kami nagpapasalamat sa update po natin. At least meron tayong mga mahalagang mensahe ngayong Semana Santa, no, para sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nagpepenitensya. At alalahanin natin na meron pa rin tayong COVID-19, ano? At yung health protocols na binibigay na bilang paalala ng ating DOH ay ating sundin. At this point in time, Sir Ken, parting message na lang po para sa ating mga kababayan. Go ahead. Una po sa lahat, maraming salamat po sa patuloy na pagtutok dito po sa amin sa Ulat sa Media. Ang buong kagawaran ng ang kalusugan sa Bicol ay nagpapasalamat sa pagsuporta niyo at walang sawang pagtangkilik sa programang ito. Lalong-lalo na on a Monday, nakikinig kayo sa amin from 10:30 to 11 o'clock in the morning. Katulad nga din po ng nabanggit ni Sir Marlon kanina, ang COVID-19 ay hindi pa tapos. And meron din po na meron din po ng mga ibang sakit din na dapat din tayong tumutok na, and at the same time bantayan pare-parehas si COVID-19 o yung iba pang non-COVID diseases. Pero si COVID-19 is here with us to stay, kaya wag po muna natin balewalain ang mga health protocols na nasimulan simula po ng 2020 hanggang sa kasalukuyan. Importanteng protektahan po ninyo at inyong mga sarili sa pamamagitan ng pagsuot ng tama itong face mask, so hand hygiene and physical distancing. And of course, importante din po na kayo po ay kumuha na ng iyong bakuna. Kung hindi pa kayo second dose, punta na po kayo sa inyong mga respective na vaccination center. Kontakin na po inyong mga nurses doon o yung mga doctors doon sa health center or sa vaccination site para makareceive na ng inyong second dose. At kung oras niyo na din po ng magpa-booster pagkatapos ng last dose mo sa COVID-19 vaccine, please wag na mag-alinlangan. Kayo po ay may pribilehyo na makatanggap nito sa inyong mga vaccination center. Yun lamang po, sir. Over. Maraming salamat po, Sir Ken Nuida, no? There's 5 ng Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng ating DOH Bicol CHD for the updates. Thank you very much, sir. And ingat po tayo lagi at sa inyong lahat kay Director. Pero magandang umaga na din at sa lahat ng bumubuo ng DOH RO5. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kaibigan, ito naman ay magbabalik sa ugnayan sa Bicol makalipas ang ilang mga paalala. Mataw ang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong saludo ko nun. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang maray na salud. Buon sa inalan, ipangaki sa kod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig na mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong saludo ko nun.
magkabos, magkarapang, magkaibang mahala sa loob. Balanseng, magkaong tamang katurog. Ehersisyo, magsumba, magpabibig, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang inig para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department